Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, magmumukbang naman tayo ngayon. Hindi siya challenge, pero mayroon siyang twist. Sasabihin ko sa inyo may kung anong twist ng mukbang ko na to. And para maiba naman at para kakaiba talaga, hindi yung puro napapanood natin na mga seafoods or spicy foods na hindi naman healthy. So yung healthy at makapagbigay ng vitamins sa katawan natin. So saka na yung mga seafoods mukbang na yan kapag monetize na ako at pag may pera na. Wala pa tayong pera ngayon at nagtitipid pa. So ipapakita ko sa inyo na kung ano yung imumukbang natin ngayon guys. So ito na po, banana mukbang with a twist. So, yung twist nga na sinasabi ko sa inyo, sinulat ko yung mga pangalan ng mga saging na nandito sa papel. Niroll ko siya at nilagay ko dito para bubunutin ko kung ano yung kakainin ko. So, kung ano yung mabunot ko, yun yung kakainin ko mamaya. So, meron tayong 3 varieties of bananas here. Andito po yung lakatan. Binili ko lang to kahapon. Ewan ko kung ilang kilo to. Basta 120 yung binayaran ko dito. And then, mga to, almost 200 to eh. Ito yung morosa ang tawag namin dito. At ito naman yung damilig. So, meron tayong 3 klase ng banana dito. Ay, sana maubos ko lahat. Kung hindi ko man maubos, edi at least meron pa kaming kakainin pagkatapos namin kumain. Lalo na ito, tong morosa, ito yung kinakain natin, di ba, kapag katapos natin kumain ng agahan. Ito namang damilig. Ito yung ginagamit kapag gagawa tayo ng banana cube. Sarap yan, di ba? Pwede rin i-vlog yung banana cube. Kaso hindi ako marunong magluto ng banana cube. And then ito naman yung lakatan. Yan, ang laki, di ba? Ayan guys, so umpisa na natin. Bubunot na ako ng pangalan dito dahil gutom na rin ako. So ano kayang unang mabunot at kakainin natin na saging? Ayan, so damilig. Kita nyo ba guys? Damilig. Yung damilig, ito, yung pinakita ko kanina, yung ginagamit natin pag magluluto tayo ng banana cue. Maliit kasi siya, maliit lang. Sa tingin nyo guys, maubos ko kaya itong mga saging na to. Sana makain ko rin yung mga saging na nasa damit ko, diba? Terno-terno lang. Parang hindi pa siya, parang hindi pa yung ano pala. Hinog. Hindi pa siya masyadong hinog. Yan guys, so bilangin natin mamaya kung ilan yung makakain natin na saging. Lagay lang natin dyan. So, healthy tong banana. Maganda siya sa katawan natin, sa tiyan. Kaya ito yung naisip ko na yung mumukbang. May naisip pa akong isa. Hintayin nyo guys. Na-upload ko yung isa kong mukbang challenge. Next na kainin natin, sana itong lakatan. Ay, sabi ko guys, diba? Lakatan, ayan. Ito guys, yung lakatan natin. Diba ang laki guys? Talaga namang ano eh, pinapalibutan tayo ng maraming saging ngayon. Guys, pinaka-favorite ko, lakatan. Meron pang mas lalaki pa dito, di ba? Ang tamis, ang sarap, guys. Talagang sinadya ko hindi mag-almusal dahil kagising ko lang narita ako nagising. Alam ko na ako natulog. Dahil nag-edit pa ng video. Sana napanood ko yung in-upload ko kagabi. 2 video yun. Guys, isa pa lang to pero parang naku, nakakabusog na to. Ang laki kasi.
Sulit na sulit yung isa pa lang. Hindi ako tumawad kahapon. Kala ko talagang mahal yung saging. Sabi ng nanay ko, sana siya na lang daw bumili. Mga 80 pesos lang daw to. Binili ko kahapon tong lakatan, 120 pesos. Ibang mahal. Ayan. Meron na din yung papel. Yellow. Guys, damilig ulit. Damilig. Pareho lang yung ginawa ko. Pare-pareho sila ano yata. Tigwawalo. Fair. Yan guys, damilig. Ibang lit lang. Dapat pag magluluto tayo ng banana Q, gagawa kayo ng banana Q, hindi yung ganito kaliit. Of course, yung mas malaki. Ito, okay naman to. Malambot siya. Medyo, ano na din, hinog na to. Yung kanina, yung isa na una kong nakain, parang hindi pa siya masyadong ano. So, nakatatlo na tayo, guys. Nakikita nyo ba dito yung mga nakain ko? Okay, papalikod natin konti. Okay, next. Pipilitin ko, guys. Pipilitin ko. Pero, Ben pa ang sinasabi ko, hindi ko talaga maubos. Lalo na, madali na ako mabusog. Guys, ulit. Damilig na naman. Damilig. Damilig, guys. Kain tayo ng saging, guys. Gusto nyo ba? Feeling ko magbe-burp na talaga ako. So, nakapat na tayo, guys. Hindi ko tinitignan kasi medyo nahalata ko yung pagkakasulat. Sign pen kasing ginamit ko. May mga napapanood din ako sa YouTube na sinasawsaw nila sa bagoong. Hindi ko pa na-try yun. Kung masarap ba talaga nilipit sa bagoong. Next, guys, is lakatan. A few moments later. Pagbilangin natin, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na pala. So, 9 guys.